dalang tao. Alam ang laban yang di tapi upayang masakin bisa kita yang bidin juga. Ting kalulungan telano at kalulungan ng tawas. Din manera bika usay ka ng doon at ang balas. Kitang baruak ng tayo ng pasakit na dapat lang. Yan ang taong mga rawak lang pumuswag kalatuang. Yung temat ting Pilipinas panmatay, maputo ting dapat na. Biyang undat mismo ang imitatag ng pagkabasan. At tingoring katipunan, niyang panahon ng Espanya, balintawa ng Andres, pinagdak ni Bande. Milapasin pinagbanwa. Di matatang kasakitan, purdos at pasakit ng minilaging kabiyayan. Sa patatang mga biyasa, pantasampon mga rangagitan doon, peman niya kapilinan doon sa sadaro. Kilong dala po Santiago, at layan doon, peman isang peman surat, peman doon. Ang tinoy ng pagalitan. Martin din, Pilipinos, karin lalaw, peberilan. Ito si Los Santos, Martin ng kapangka. Ilalaya yung pagin. Iting perdahan nga sila ganting kapatayang pasipay at ang punsong sa Pinoy. Ing balyanan malolos ka rin niya yung gamumulan, pinturan na ginado, ingin na lalabatan. Haagway lawin. Yang kiyang pemanan kanteng kanwari dapat ipirelikman. Lalo ramang pekapirik ting kumun mapangkam, balentang bagasagit, kiting perlan nga sila ganyan. Bakit yung makakton? Ing balentang Pilipinas, yung kasayang pasipay, makanwa mo yung ilabas. Ing pagkasunta ka. Ing nagpilit ang panilang mga tinating gabinete. Presidente na sinasabi. Dapat namin yan. Kapatadayan ko na anak. Bilang mismo, bilalaban, atayan, ingal ko, kaya kabukas. Nung nakalimutan ang naging paano ng doktor, sana pinalagdag hindi muna sipag naging palay. Nanay ito kaya kapawat pa rin kaya na kaning bait tumulan yung pala. Yung kaya katakas buwalan. Makarami tayo kaya. Makanano tayo suyo pa niting palita, malagay ni ba kami nagsigan hindi. Yan kita ang nilalaki. Kita ang bukot nilalaban. Pilipinos, Pilipinos. Ngitaw ng ipapatayan. Iyasan kapatan ko. Along pa kong pininyagan itang mo na matwada. Kaya katalasan kalingon. Ulingan pang kistorya. Apon ka rin kautusan matin mong may kasana kay katalasan. Inyay